Huwag kang mag-aayat ng napudaw. Kung yung pudaw naman niya ikamanaw. Mag-ayat ka ng nangisit. Parang ako. Pero kahit nangisit ako, kaya kong lagyan ng kulay ang lubong mo. Ay! Naulo na, di ko na malaya. Hinahanap na kita nang hindi sinasarya. Bigla na lang, di ko na malaya. Pag naaalala ka, tila natutulala. Di napansin, anong gagawin? Ikaw ba yung iniwan? Hindi pinahalagahan? Sinaktan? Tapos ipinagpalit sa malapit? Awan lang. Palpalagip ko lang. Masakit? Lipatan kanti ko ngem saan Tanairwa makayat anay sang-sangayan. So ayan guys, gusto ko lang ibaga sa inyo. Kung susurot ka sa mga adik, magiging adik ka. Kung susurot ka sa mga manloloko, magiging manloloko ka. Kapag susurot ka sa mga lasinggero, magiging lasinggero ka rin. Try mong sumurot sa akin. Magiging akin ka. Anong magagawa? Laging naputulala. Tuwing lumalapit ka, tuwing lumalapit ka, ako ay natutuwa. Kahit di sinasadya, pinupuno ng pera tuwing kasama ka. Kilig. Uy, wait lang. Oh. Kilala ko to. Wala. Ama mo muna naman ako. Ala, si ate. Ikaw yung kilala kita. Sige nga, sino? Ikaw yung puyat ng puyat, kahit wala namang kachat. Ay, namimihasa ka na ate ah. Hindi kita dadanugin na kita dyan. Puyat ako ng puyat kahit walang kachat. Okay lang. Kaysa naman ikaw. Puyat ka ng puyat. Eh yung kachat mo, iba naman ang kayat. Gago! Meka, taginumlatan. Halik-halikan mo pa yan, ilolokohin ka rin naman niya. Tandaan mo, si Maring Camille nga niloko, ikaw pa kaya. Ado-ado, ma-stress ka lang dyan. Ay? Halo. Ito ba yung habang nagpapaon nagpapaimas? You see